aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyo, pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panyong Su so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpapakaisa ng Espiritu Santo na may sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa mer unang Merkulis tayo ng buwan ng Marso, nasa Merkulis tayo ng pangatlong linggo ng Kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Isus. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilika Minor at Pambansang Nambana ni Isus Nazarino ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa mita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating mansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. din natin ang ating intensyon para sa kapaypaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, tayo ay tinatawag sa pag sa pagsunod sa mga kautosan ng ating Panginoon. Iyon ang tinuturo ni Moises sa ating unang pagbasa ngayon sa aklat ng Deuteronomy. At sa ating Ibanghilyo, sinasabi ng ating Panginoon na ang sinuman na siyang nagtuturo at sumunod sa kautosan ng Diyos, ay siyang pinakadakila sa pag ng Diyos. Sa buhay natin, may mga alituntunin, may mga kautosan at mga pamaraan na dapat nating sundin upang tayo tayo'y tumatilima sa kaluuban ng Diyos. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating kainaan at karupukan tayo kasala, dumulog po tayo sa mga impenon, nagpapatawad ng lubos sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Numating na tagapaganyay mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap nitong ang apatapong araw na paghahanda at sa lakas na dulot ng iyong salita, ipagalob mong may talaga namin sa iyo ang manal na pagtitimpi ng aming buong pagkatao upang kami yung laging marapating magkaisang diwa sa aming pagdalangin. Sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Nagsalita si Moses sa mga tao. Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon. Unawain ninyong mabuti at sundin ang tungtuning itinuro ko sa inyo. Ngayon ngay, itinuturo ko sa inyo ang mga tungtuning ito upang sundin. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ng ganito. Ang bansang ito matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tungtuning kasing inam na mga tungtuning ibinigay ko sa inyo ngayon. Ngunit, kaiingat kayo. Ang mga bagay na inyong nasaksihan ay huwag ninyong kalimutan o ipagwawalang bahala habang kayo'y nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem. Purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Siyon. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng inyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik, yaong mga hangganan mo. Bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay nag-uutos, agad itong natutupad. Dumarating sa daigdig na hindi nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Kay Hakob niya ibinigay ang balita at pabilin. Ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Magsitayo na po ang lahat. Natupulin. Kami sa iyo panginoo Kristo Nagpupuri kami sa iyo panginoo Kristo Salita mo Kristong mahal ng Espiritu bumubuhay nagtuturo Sumayin ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang mga aral ng mga propita na parito ako, hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautosan ay di mawalan ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat kahit sino mang magbawal ang halaga kahit sa kaliit bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay bibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautosan at nagtuturo na to pa rin iyon ay bibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazarino. Nasa Merkulis tayo na ikatatlo na linggo ng Kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating pong Isus na sarino. Ang tema po natin o paksa ay ang kautosan. Ang buhay natin bilang tao ay nangangilangan ng paraan na maging mahusay, masinop at maayos. At dahil dito, mayroon tayong mga batas, patakaran o kautusan o alituntunin na ating sinusunod. May kasabihan na lex dura lex is lex. Ang batas, mahirap man, pero ay sundin dahil batas. At ganun din ang mga tao noong unang panahon sa panahon ni Moises, tinuturuan niya mga tao na hinirang ng Diyos o mga Israelita na maging masunurin sa kautusan ng Diyos. Ito po ang ating napakinggan sa aklat ng Deuteronomio Kapitulo 4, Verse 1 at Verse 5 hanggang ano Sa versikulo 1, ang ginagamit po dito na salita sa mga sa mga taga-sulat ng Deuteronomio. Deuteronomio, pangalawang kautusan. Wala po sa salitang Grego, Deutero, pangalawa, nomos, kautusan. Ay mayroon pong dalawang salita na ginagamit dito na dapat nating tingnan. Ang ito po ay ang salitang hakim at mispat. Mispat lakim. Na ang ibig sabihin dito, mayroong alituntunin at kung ano ang pagsunod nito. Kasi ang mispat ay ang ating pagkaroon ng pagsusuri at tayo magpasya ano ang narapat ng sundin? At ang hokim ay tungkol sa mga alituntunin. Sapagkat ang tungkol sa kautosan o batas ay isang tradisyon na tinatawag ng mga Hujo, ng mga Israelita, ng mga hinirang na bayan ng Diyos, Torah. Ang Torah ay batas. Pero hindi lang po batas, ito ay tungkol sa kautosan. Sapagkat kung tungkol sa kautosan, ang pinakasalitang ginagamit nila ay mitzvah. Ibig sabihin, banal na mga utos. Pero kapag ka sinasabing Torah, ito yung tradisyon ng batas at kautosan. Sapagkat tatlo po ang tradisyon ng mga Israelita, Torah na nagkumpuni ng limang aklat tungkol sa mga kautosan alituntunin at tungkol sa mga batas. At ang kasunod ay mga turo ng propita na tinatawag na Neveim. At ang kasunod ay ang mga aklat ng karunungan na tinatawag na Kitobim. Dito po natin tingnan ang ating Ibanghelyo ni San Mateo Kapitulo 5, verso 17 hanggang Sinabi ng ating Panginoon Jesus, huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautosan. Ito po ay ang tura. At ang anga, mga aral ng propita, ito po yung talisyon ng mga nabiim. Ang ginagamit po sa bagong tipan, dahil kanina ang ginagamit ay sa unang pagbasa ang salitang Hebreo sa Ebanghelyo, ang orihinal na pagkasulat nito ay sa Koinoko na Grigo. Kaya po ang ginagamit na salita ay nomon, mula sa nomos, batas. At sinasabi ng ating Panginoon, mi katalise ton nomon, e propitas Allah pero si, Na sinasabi niya, hindi niya hindi niya binabaklas, hindi niya ibinago, hindi niya pinagwalang halaga. Pero kanya pong tinutupad. Plerose, si, tinutupad. Ginaganap. Ang numon, ibig sabihin, mga kautosan at ang mga turo ng mga propita. Kaya kung sino mang nagtuturo tungkol sa mga kautusan ng Diyos na ito ay sinusunod dahil binubuhay niya, tinuturo at tinuturo niya ang binubuhay niya, siya ay mapabilang na pinakadakila sa kaharian ng Diyos. Nang na, ibig sabihin dito, hindi binabago ng ating Panginoon Isus na sinasabi kasi ng mga parisiyo at mga eskriba, binabago ng ating Panginoon Isus ang kautosan. Hindi niya binabago. Ay kanya pong binibigyan ng tunay na kahulugan nito. Sapagkat yung sampung otos na atin pong mabasa sa aklat ng Exodus Kapitulo 20 at sa aklat ng Deuteronomio Kapitulo 5, na ang akala ng mga Hudyo akala ng mga parisiyo, akala ng mga eskriba, mga eskriba yung mga eksperto tungkol sa mga script, sa uh, o Biblia, uh, akala nila hindi sinusunod ng Panginoon. Pero kanya pong sinasabi na kanya pong binibigyan ng tunay na kahulugan nito at isinasabuhay ang tunay na diwa, ang tunay na kahulugan, ang tunay na esensya ng kautosan ng Diyos. Sa buhay natin kung minsan, dahil sa ating kaalaman tungkol sa mga batas na tinatawag nating yung mga batas na o mga, mga patakaran sa ating kapaligiran, ito ay tinatawag lang na positive law. Positive law, gawa ng tao. Sapagkat ang sa Diyos, ito ay tinatawag na divine law. Ito po yung kautosan. At ang ka, ang eh, ang ka, kalagitnaan dito ay tinatawag na natural law. Yung batas ng kalikasan na itong divine law ay siyang pinakamataas at dapat ko itong sundin. Ang natural law o kautosan sa kalikasan ay hindi po natin yan mabago sapagkat yan ang kalikasan. May kanyang batas. Hindi po natin mabago ang araw kailan sisikat o kailan lulubog. Hindi po natin pigilin ang dagat na hindi tataas at hindi bab bababa. May kanya-kanyang kautusan na tinatawag nating normal at yon ay sa kalikasan. Kung kailan uulan, kailan iinit, kailan maging gabi, kailan maging umaga. At dahil dito, kung ating sinusunod ang mga yon, lalo tigit na ang kautusan ng Diyos, ang divine law. Dahil ang positive law na gawa ng tao ay napakababa at hindi na napakababa na punong-puno ng kaguluhan sapagkat kahit na ginagawa ito ng mga eksperto. At believe ako, saludo ako sa mga eksperto na gumigawa, gumagawa nito ay tao lamang na may paghangad na personal. Kaya gusto nilang chatsa o charter change. Dahil hinahangad nila ang kanilang personal na mga interes. At hindi nila titingnan ano ang tunay na interes ng bayan at higit sa lahat, ito ba ay ayon sa pagtuturo ng Panginoon na tinatawag nating divine law na ito yung itinuturo ngayon sa ating Ibanghilyo ni San Mateo na yon ang dapat nating tingnan. Yon ang sentro ng ating pag-unawa sa kalakaran ng ating sambayanan. Sapagkat sinasabi nga natin, kapag ka walang sinusunod na kautosan, mga batas at patakaran, hindi po maging maayos ang ating buhay. Kaya, susunod tayo, una sa lahat, sa mga utos ng ating Pahing Pangalawa, irespeto natin ang batas ng kalikasan o natural law. At pangatlo, atin pong tingnan ang pagsunod sa positive law na gawa ng tao, konstitusyon man, o anong klaseng batas at alituntunin at patakaran sa diwa sa liwanag ng divine law na siyang kautosan ng Diyos. Hindi po dapat baliktarin. Una, ang kautosan ng Diyos. Pangalawa, ang batas ng kalikasan. Pangatulang, ang positive law o gawa ng tao upang ang ating buhay ay maayon sa kaluuban ng Diyos. Kasi kung minsan, binabaliktad natin at kinakampanya pa natin ang pagbabago sa ganito o ganyan na charter o konstitusyon o kautosan sapagkat napakaraming dahilan pero isa lang ang tunay na dahilan ang kanilang personal na interes. Huwag sanang ganon. Dapat ang kaluuban ng Diyos ang siyang masunod. Dapat sundin natin ang mga utos ng Diyos. Amen? Puray natin ang Diyos. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos na ating Ama ang nagbibigay ng lahat ng maubuting biyaya upang lagi nating sundin ng kanyang mga batas. Nang may bukas loob tulad ni Kristo. Atin pong itutugon, Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang simbahan naway maghatid sa mga tao ng liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo, manalangin tayo. Ama, Loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga mambabatas na way magsagawa ng mabubuting batas para sa kapakanan ng mga tao, manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang mga pinuno ng pamahalaan na way magpatupad ng mga batas at maghatid ng kalayaan at katarungan sa kanilang mga nasasakupan, manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Ang lahat ng tao naway makilala ang Diyos at sundin ang kanyang mga batas na nakasulat sa kanilang mga puso, manalangin tayo. Ama, loobin mong sumunod kami katulad ni Kristo. Sa tahimik, inulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, pagkaluban mo kami ng biyayang makasunod sa iyong mga utos at magtaguyod ng iyong batas at salita sa lahat. Niling namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po po ang lahat. Siyo tayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuryan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming limikha, tanggapin mo ang mga panalangin at alay ng iyong sambayanan at kami ipagtanggol mo sa mga ligalig sa buhay pakundangan sa paghahain ngayon ipinagdiriwang sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan, tunay nga marapat ni kay aming pasalamatan sa pangitan ni Kristo so na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming may tumpap ang kinamas ng pagsalungat sa panagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami yung kinalulugdan at ang pagpakabuti nami yung ikinararangan. Kaya kaisa namang helsi si awit ng papuri siyong pay sa karangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banalik ang bukal ng tanang kabanalan, kasmita ng Espiritu yung banala makalob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panawiso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang-loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gayon naman, na matapos ang hapunan, pinawakan niya ang kalis. Muli Kanyang pinasalamatan. Inabot Niya ang kalis sa Kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin Ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Pagsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kaya ninaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong simbahang laganap sa buong Pususin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na, imla, eh, na may naimlay na may pag-asang sila mo rin mabuhay ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawaan ni rin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang salusin. Kaysa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos at turo ni Jesus na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin amin ang kaharian. Mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at resulat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si sa Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpas ka, kailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasalan. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yun siyong kaluuban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawakas sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagalog mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng, ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po ko tayo ng Amen. Pagkasabi ng pariyo ng lay minister, ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. mamahal mo tinanggap pa rin ako pinatawad sa mga kasalanan ko oh, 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 oh. purihin ka sa dakilang pagmamahal mo kahit bayaran ka. Hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating Healing Mass and Service sa darating na March 7, 2024, Huaybis. Bukas na po ito sa ganap na kaanim ng gabi. Makisa po tayo. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay makakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nazareno medalyon tuwing Biyernes at Linggo ay mabibili rin sa mga booth o tents sa may BPI Quezon Boulevard o sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang Huwebes at Sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas, alas 4.45 ng hapon. doon, biyernes at linggo, ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6:45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal. Kami naway pabanalin ng aming pinagsaluhan sa hapag ng banal na pakikinabang. Teka, pagpagindapat namin sa mga pangakong ibibigay sa mga ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sarino kay sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamasang Nambana ni Isus na sarino kay, kay Manaugnay sa iba't ibang social media platform na post-posting sa iba't ibang paraan away ang inyong panalangin ay dinggin nang poong Jesus na sarino. Salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Church upang makatulong ang Kiapo Church sa mga kapwa natin mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong pagprayin kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon pagprayin kay lagi ng poong Jesus na sarino. Parakpakan po natin ang lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng mga narito at naugnay sa atin. Naway, ang poong Hesus na sarino ay magpapala sa inyo. Dapat po nating tandaan, gusto ng ating pong Isus na sarino na ganapin sa tunay na isinsya ang kautosan ng Diyos. Naway, ang ating buhay ay ayon sa kautosan ng Diyos at tumatalima tayo sa kaluuban ng Diyos. Ngayon na po ang pagmasbas. Ngayon po lamang itaas bagya ang mga bagay-bagay na -bagay, pausbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus na sarino. mo sa ng cross ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kalingan ng kan nagsusumamo sa iyo. Makamtan na nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga nami-imahin dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may makaramdaman. Sa pagitan ng benesyo nito na may maalala ng pangakon sa binyag, na ikaw ang libigin bilang Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayaking taglayang kapipan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Paral mo ang aming buhay at kaligtasan Nangustro Padre Jesus na Sareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. nuestro padre Jesús nazareno dignarán canal nuestro padre Jesús nazareno miulvo al Hati canal Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal Kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Milulu Al-Hati Kanami.